Hello mga kasalo! Magandang gabi mga kasalo. Bali, ang pagsasaluhan natin ngayon ay Munggo with spare ribs at saka pata. saka meron din tayong snapper. At meron na din tayong mga bagong dessert. Meron na din tayong prutas, karambutan, watermelon. At saka, hindi, ito, grapes. Ito yung karambutan niya guys, oh. Rambutan. Ito, bibigay sa akin yung kumari ko na naman, kapitbahay ko. Yeah. Kinilaw na tawilis. Sobrang Yeah. sarap. Walang kalansa-lansa. Yeah. At saka, meron tayong sausawan toyo mansi with kamatis para sa snapper. Tara, let's eat! Salo po tayo uli. Yes, gutom Ako, na ako, kain po. guys. Gutom na talaga to, oh. Ako na po. Thanks, man. You're welcome. Ako na po. Wow. Wow na din. Ooh. Uy, sushi. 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 Kain po. Sushi. Pero hindi na sushi. Ako na po anak mo. Tatanggalin ko yung ano. Sarap pati cake. Try natin yung ribs. Tikman mo yung ano de. Kinilaw ni Ate Janice. Mamaya. Shoutout nga pala dyan kay Ate Janice. Salamat. Sa kinilaw. Harap. Hmm? Hanapan natin si Kurt ng spare ribs kasi ayaw niya ng pata. Ay, kung script, pati pata. Laman yan anak ko. Ay, ako na. Ako na lang, mommy, please. Kami. Hmm? Kasi Ako, nag-input kumain naman. ni mami yung sinabi niyang, tita Janice. Kain po tayo. Ito po yung pata. Nagutom na rin ako. Kain mo na ako. Subong mo na ako na. Mamaya ka na mag-fish. Naghilap pala. Skate na kukuha din. Bago mo kumuha. Hindi secret ba? May mga tinik kasi. First bite. Lambot. Lambot na. Nilagyan ko din ng ampalaya, dahon ng ampalaya yung ano. Kuya Jigs. Nagnakaw na naman ako ng dahon ng ampalaya. Wala yung may-ari eh. Nagpaalam naman po ako sa may isa ng halaman. Sa ampalaya mismo. Halaman? Yeah, halaman. So yung na ano. Kunik, uy. Kinilaw na tawilis. Kain po. Maanghang lang siya. Sobra. Di ah. Shout out din pala sa pinsan Kain po. kong kuya ko. Kasi binigyan nila kami ng Hindi pa po. Sinong di ba- kuya? Kuya Janice ko po. Yeah. Shout out day kay Imboy. Kay Kuya Jendrik daw niya. Ang hang nung ano? Kasi Parang sarap. ang cute ng binigay niya sa akin. Mamaya. Tikman ko yung tawilis na kilawin, oh. Bigay ni Maring Janice. Oo. Buti wala pa. Let's take a bite. Umaga? Yung binili ko. Nung nakaraan, 4 na piraso lang. Dinagdagan ko na. Gabi nakakatakot matinik nito. Nagtinik.
Meron yung matinik niya ba? Malaki. Malalaki nakakatakot matinik. Nakain na po. Wala ko nakain. Mm. Eh? Malaki naman. Steve, Mm-mm. mami. Matapos ko na lang unan. Pinakita na lang sa iyo yung laman. Sabi, ang kapal ng laman niya, guys. Sobra. Grabe. Parang sa isang subuan, mabubusog ka na. Parang isang, ba yan? Yung, parang yung kalahating mukha ng ano, hindi mo na kailangang ibaliktad, busog ka na. Kalahating pisngi. Kalahating pisngi pala. Be careful ka, te. Ayun. Wala. Kakapanood ni Mister ng Harabas, ayan. Lagi sila nakakahuli ng ano. Ay, di naman lagi. Pag nagkikitang sila, nakakahuli sila ng snapper. Kaya ayan, nakakita siya sa palengke ng snapper, bumili. Sabi ko, since Friday ngayon, TGIF, magmunggo tayo. GG dapat eh. Kaso walang GG na din. Hindi tayo nakabili. Tsaka Yan guys, yung nasa rep namin eh. Anong Gigi? Galunggo. tsaka, GG sa ML. tsaka guys, Sabig. Bali. malapit na din ang Pasko, kaya magbungok-bang ulit kami sa Pasko. Hmm? Tsaka magliligaruhan na. Hindi regalo anak. Birthday ni Papa Jesus. Kain po. Hmm? Gusto mo papalito? Ano? Pasko? Opo. Lapit na pala sa araw mo. Ano? Wala nang space. Sarap. Mami. Kaya mo lang na. Ganyan talaga. Hindi naman yun. Busog si Kate. Hindi Excuse naman me. yun makikita eh. Di ba po, mami? Ito, minsan masarap to. Minsan, Pagka masarap siya, pero minsan masarap to kapag iba pa yung kapares. ano, Kapares to beer. Lalong sasarap to. oo nga eh. Kung wala Kayahin ko si talaga, daddy mag-1-on-1 ulit. Sarap. Sarap kasi niyan pulutan eh. guys, kung wala talagang pasok minsan si mami, Hmm. magmumukbang kami. Kung wala lang akong pasok guys talaga, hindi inom ako. Kumusta naman po kayo? Sana okay lang kayo ngayong ano. In spite ng pandemic. Stay safe po tayo lahat. Stay at home. Ano pa? Stay Kaya mo yan. Stay at home. at home po tayo na muna. Bago po tayo lalabas, mag-famous at mag-shield para hindi po mag-face shield para hindi po tayo mahuli ng mga virus. Ang mga bata hindi pwedeng Lumabas true. sa mga magagalit. Langan sa mga tapat na bahay. Sa tapat ng bahay, sa loob ng gate. Mhm. Ano? Tsaka happy birthday din kay Papa Jesus kasi malapit na yung kaarawan mo. Ang tagal-tagal pa yun, anak. Ilang buwan pa. Advance. Ano po? Advance? Advance? Ano po? Opo. Sabi. Ay, ano? Sabi. Dito ko na lang. Nasubscribe na. Ikaw na, kuha ka ng inumin.
Soft drinks? Hmm. Ano soft drinks? Masarap. Uy! No? Eh. Hala! Dito sa ilalim. Ano parang may ano. Mm. Di ba po, mami, pag nilagyan niya ng ano? Kanin pa di? Gutom ako. Hindi ka nagutom. Bubos na yung sa amin ito. Ang ba naman yan? Hindi ka nangnan. Ano lang? Ooh. Pag nilagyan mo yan, mami, ano, kahit anong candy, bubulayan. Yung Mentos lang. Di ba po, mami? Mami, Round 2 ng kanin. pahingi po na mami. Nalin po. Ayun po. Yung galing ka na doon. Wait. Ito yung iyo. Dami din. Naman ko. Kaya ba natin gusto yan? Siguro. Oo. Ah, sarap. Kain tayo. Round 2 ng kanin. Ako round 2. Joke lang. Round Nako. 4 pa ako. Round 2. Check mo yung ano lang ka. Sa gitna meron siyang ano, yung Tinik. tinik na matigas. Oo. Maliit siya. Hindi lang siya ganun kalaki pero ano. Patigas. Oh guys. Ang init. Ang init. Sarap. Mainit. Tuway. Nakadami na kami yung ano, yung isda. Dami pa rin, no? Laki. Laki no? May ulo pa oh. Hindi pa natouch yung ulo. Laki. Yung ano pa lang yun. Ah. Yung katawan pa lang yung ano. Ito yun na. Sayang nga, inaputol eh. Hmm? Laki? Ito yun na ako, mami. Po? Kasi yun na lang po ako. Kasi po ang hirap. Tutulos ako. Sige, tayo ka na lang. Mm. Patayo na lang daw siya. Kawawa naman. Oh, mas maganda pala nakatayo ka eh. Kasi mas matanggal. Sige lang. Nakasaksak ba yung headset yan? Oo. Cut ko na lang. Okay. Nakasaksak siya, sure? Hindi ko makita eh. Dito na naman yung alaga Sa namin. prutas na ako. Diyan? Babantay na naman sa bintana. Yeah. Kung Good. may pumas. Yung kanin, ubusin mo ha? Nagpigil pa ako dyan. Kunti pa lang nakakain mo. Gano'n na doon. Ako na. Ito na lang ako. Oy! La. Nakakapasok na yung cake. Kaya mga ano naman siya, hindi naman siya kagaya ng dalawa namin. Meow. Meow. Sabi ng pusa namin, isali po kami. Bakit di mo sali? Kain na. Heart. Ay, nandyan pa. Mamaya ka na, Ming. Binigyan ko na yan sila bago tayo kumain eh. Siguro po inagawan na naman. Meow. Meow. Oo naman. Sino, hayaan mo na. Hayaan mo na lang. Kung mami, bibigay ko sa... Bakit Isara mo yung bintaan? Mag-aakyat na yan. Ayan. Hayaan mo na, lagay mo lang dyan. Yung dinalo po dun, umipot ng pwesto. Oh, wala siyang ribs din. Dito sa akin, puro ribs. Wala namang laman eh. Ay, cake, ribs din. Sarap cake? Pare. Don't call me pare. Buso mo na. I'm not your pare. It's me, Manto. Yes. Shout I'm your out nga mommy. pala kay ano. Sino? Kay nagpapa-shout out sa atin si... Oo nga. Mukbangers talaga kami, vloggers na talaga kami, guys. Meron na lang meron na lang shout out. Shout out sa Frenny ko, na matagal ko na siyang Frenny since 2010. Nagkasama kami sa sa Panasonic nung nagtrabaho ko sa Panasonic. Sa Alabang.
Ah, sa Laguna. Laguna. Mm. Shout So, out. more than 10 years na yata kami magkaibigan. Hi, Agum! Ang tawag ko po sa kanya, Agum, sa Tagalog, ano siya, asawa ko. Agum ko, hello. Si Ruth Jane, naiya ako. Ruth Jane Tagum. Hello, Agum. Ingat ka lagi, at saka ikumusta mo rin ako sa mga anak mo. Si Idal at saka yun si Baby Boy. Nakalimutan ko yung pangalan ni Baby Boy. Yes. Shout out sa'yo, friend. Na-meet mo na siya, di ba? Shout out din I miss sa, you. shout out din Sana. sa mga katabraw ni Mami. Tapos magpuputos na ako. Lambot din. Putos na ako. Yup. Sobrang lambot na ng guys, Pata. ng pata at saka ng spare ribs kasi sinabay namin pagpakulo sa munggo. Pressure cooker. Na-pressure yung munggo. Mabilis lumambot. Ganun ba pag nag-pressure? Ganun din si Pata. Lumambot agad. Sarap. Hoy, ubusin mo muna yung kanin mo. Miss. Dami pa niyan. Okay. Ngayon mga kasalo, ito pala yung nauubos natin, no? Dami. Parang ano siya din, oh? May higit 1 kilo. 1 kilo lang to. 1 kilo lang to. Sabi ko, kung bibili ako ng ibang isda, na tilapia, dito na lang ako. Puro laman pa. Kunti lang yung sayang. Hindi naman pala talaga totally masasayang kasi yung iba, bigay natin sa aso. Yung matitira, bigay natin sa aso. Tsaka sa pusa. Bali, 5 yung kasama namin dito sa bahay. 3 pusa, dalawang aso. Yung isa namin po sa matangkad. Siya sa dalawang maliit. Na pusa. Sarap. Ay. Excuse me. Thank you guys. Thank you. Thank you Lord. Mm. Gusto ko pa sana kumain kaso sarap eh. Kaso bigat. Ano pagka uminom ng soft drinks, ganun po bigat. Kaya nga, girl. Hoy! Hmm. Bawal ka nito, nak, di ba? Hmm. Hindi ako natutuwa. Bawal ka nito. Chat mo na lang yun. Hmm. Crispy. May naglandoon na. Crispy yung ulo. Ano Mami, yung palit-bit? Yung palit pa. ayoko na ng fish. Kuha. Come, nag-dessert na po. O, ayos na kayo. Okay na? Hindi, mag-ano pa tayo mag-shoutout pa. Nagulat. Pakwan na nagulat. Maput na. Isa pa. Pilit lang. Mm. Sarap ah. Sarap pala yung Parang gusto ko nagugulat. na rin gano'n. In fairness, kahit nagulat siya, kahit maputla, matamis naman. Yan pa rin yung leftover namin doon sa nakaraan. Sayang ah. Sarap. No. Hindi naman. Sarap. Hirap gumalaw.
Mga kasalo, hirap gumalaw. Yung abs ko, ab na. Wow. Sobrang bigat. Asa ng abs? Ab. Isa lang. So, yun nga po mga kasalo. Hanggang dito na lang. Mhm. Hanggang sa mga susunod nating mukbang, samahan nyo sana kami sa aming hapunan sa hapagkainan. Maraming salamat. God bless. Salamat po sa panonood.